lucky. Feels so lucky, feels so So what's up mga Kuwago? Andito naman tayo sa Kuwago Ride. Kung bago ka lang sa channel na to, hit like and subscribe na agad para sa madami pang videos. Okay? Palit ulit tayo ng hairstyle. So ayun, ang video natin yan ay tungkol sa helmet review ulit. Ako lang ata ang nagbubukod tanging may kayang mag-review nito. Kasi malakas ang loob ko. Mga takot kayo mag-review ng mga gantong helmet. So ang re-review natin ay yan. Kita nyo yan. Yan. Ba't ba takot na takot kayong i-review to? Ako ata ang pinakauna magre-review nito eh. Mga takot ata sa mga misis nyo eh. No? Charot. Hindi niya alam na bibili ang helmet. Joke lang siyempre. Ano, for the views lang naman to eh. Content lang. So ayan. Natatakot kayo sa mga misis nyo. Kita nyo yan. Yan. Daling ko lang sa bahay. Doon kayo re-review sa kwarto namin. Nang malaman nyo. So yan guys, nandito na ang ating bagong helmet. Yan. Helmet na naman? Ha? Kakabili mo lang ng helmet? Meron ka na namang helmet? Marami ka bang ulo? So yan guys, ito na yung bago nating helmet. Bubuksan na natin yung packaging. Yan. From Team Graffiti. So ang brand nito ay Ryzen. Yan. Ryzen. Parang alam ko yan. Ha? Yan yung nasa Facebook ano. Yan yung binibenta ng mga babaeng kita ang... Ito, yung box niya. Medyo maliit siya kumpara dun sa kapangkaraniwang box ng helmet. Maliit yung helmet. Maliit yung box ng helmet. So, ito yung Ryzen helmet. Sizing niya, XXL. Ulitin ko kasi nga malaki ulo ko. Tingnan natin yung laman ng box. Unang-una, helmet na agad. Yan. Tapos wala na. Yan na. Helmet lang. Nasakit talaga katawan ko ah. Ito yung helmet bag niya. So ito na, buksan natin. Wow. Grabe. Ganda. Masyadong premium to ah. Libre sticker from Team Graffiti. Yan. Galing yung helmet kay Team Graffiti. Yan. So yan, pagawin natin. So balik tayo sa helmet. So pagkabukas pa lang ng box ng helmet, may kasama na siyang card. Hindi ko alam kung anong card. Ano ba ito? Helmet yung. So tanggalin natin. So mag-umpisa muna tayo sa looks ng helmet. Ang masasabi ko sa looks ng helmet niya, sa texture niya, high quality. Parang premium helmet na hindi siya parang pangkaraniwan na ano. Ha? Maganda. Sino maganda? Helmet. Balik ulit na sa texture. Meron siyang logo dito, Ryzen. Yan. Pag hinawakan mo yung helmet, parang smooth. Hindi siya magaspang, hindi siya ano. Tapos dito meron siyang logo, may Ryzen na nakasulat, magkabila, Ryzen. Sa likod may Ryzen din. Hindi ko alam kung reflectorized to o ano. Pero parang reflectorized, so lumiliwanag siya pag natutukan ng ilaw. Madao naman tayo sa mga vents. Yan. So vents, meron siyang chin vent. Ano ba to? Ito. Ang ganda ng ano, pagkaka-switch, smooth siya switch. Hindi siya ano, hindi siya stiff, hindi siya malutong, smooth lang siya ano. Pero syempre may lock siya. Naglalak siya. Pero pag gagalaw mo siya, smooth yung naglalak. Meron din siyang vent dito sa anit natin, dalawa. Yan. Smooth din siya. Smooth yung switch. Wow. Tapos meron din siyang vent sa likod, sa batok natin. Dito. Sa bunbunan. Yan. May vent siya. Siguro labasan to ng hangin dito sa ano, sa front vent natin. So bali may 4 na vent siya. Isa dito sa front, sa mouth natin pala. Tapos 2 sa anit, isa sa bumbunan. Yan. At siya ay full face, hindi siya modular, hindi siya full face solid. Parang solid to ah. Solid nga. Sa likod, meron siyang sticker ng ICC at meron siyang sticker ng ECE. So overall yung ano niya, yung panlabas niya, quality, good quality.
ano to, mare-recommend ko to sa mga gusto ng helmet na formado. Itong sa visor naman tayo madako. Itong visor ay merong naka-sticker, pero siya ay dark visor, smoke visor siya. Wala siyang kasamang clear visor, so pang everyday ano lang to, pang araw-araw. Hindi siya pwedeng pang gabi-gabi. Basahin lang natin yung nakasulat dito. Safety, visibility, comfort, ventilation, aerodynamic, and compact. Parang totoo naman yung sinasabi ng Ryzen helmet. Parang pasok siya sa pinagsasabi nito. Kasi safety, pansin ko, matigas. Hindi siya tulad nung toot, hindi magsasabi. Visibility, parang hindi naman. Hindi, visibility siguro yung pinopoint nito ay yung mga reflectorize. Baka reflectorize nga yan. Comfort, parang okay na. Ventilation, may 4 na vents. Yan. Aerodynamic, yung design niya parang aerodynamic. Kasi pag nakasuot ka, hindi na ganyan. Yung buo ka lang wala. Parang yung tama ng hangin. Smooth. Yun yung aerodynamic. Tapos, matulos yung dito. Parang hawal niya. And compact, yun nga, compact, matibay. Mukhang solid naman. Ano siya ha? Dual visor siya ha? May visor sa labas, may visor din sa loob. Tcharan! Yan, meron siyang visor sa loob. Dual visor. Ito yung switch niya sa tabi. Oh, diba? Ang ganda. Ganda ba? Ganda? Oh. Ganda nga. Kasi maganda to eh. Kaya ako nga binili. Ganda? Oo. So yan ha. So ayun, tapos na tayo sa labas niya. Dito na ulit magkakalabanan. Sa loob, yan, yung inner, dito magkakasubukan. So ang comment ko dito sa paddings pa lang, high quality na agad. High quality. Bakit ka ganyan? Diba ito, nagpe-video lang naman ako eh. Meron siyang parang leather. Ewan kung leather to o goma. Tapos meron siyang tela na ano lang, smooth, hindi siya ganun kagaspang, smooth lang. Tapos dito sa chin cover niya, ganun din, parang rubber ata to o leather, hindi ko alam. Rubber nga to, rubber. Tapos may smooth na tela. May laman siyang foam, good quality naman. Tsaka yung foam niya sa paddings, maapal. Yung strap niya is quick release din, which is medyo ayaw ko sa mga helmet pag quick release, pero sabagay, pang araw-araw lang, hindi naman siya pang mabilis. Tapos yung paddings niya dito sa taas sa ulo natin, malambot, na maganda yung pagkaka-build, ma-smooth, hindi siya magaspang. So ayan yung Ryzen helmet natin, overview ulit natin. Grabe, grabe. Suot na natin. Medyo masasabi ko habang nakasuot ay medyo masikip yung sa anit, which is okay naman. Para siguro yung sa grip sa ulo, hindi siya magalaw. Medyo maluwag dito sa cheeks, pero medyo masikip sa anit. Pansin ko medyo mabigat siya. Ang galing ko nga itong sticker. Doon. Yan. Oh. Ito ulit yung Ryzen helmet natin. To be specific, Ryzen ZX440. Yan. So, ang rate ko dito is maganda siya na maganda. Hindi mo akalain na ganito pala ang quality niya na kala mo putyo lang din na helmet. And guys, ito yung review natin sa helmet. So, maraming salamat sa panonood at Kuwago Ride will go na. Bye-bye.